Hi guys! Another short video! So today, nasa Bulinaw Patar White Sand Beach tayo. Okay, huling hirit sa Tag-Init. Okay, shout out sa ating kasama, Ma'am Lauren. Kung naghahanap kayo na mapagbabakasyonan or team building sa company niyo, sa school niyo, kasama ng mga family and friends, highly recommended po ang Bulinaw Patar White Sand Beach. Gusto mo magkaroon ng peace of mind? Ayan, dito ka pumunta. Makakalimutan mo lahat ng problema mo. Basta mag-enjoy ka lang dito kasama ng mga kasama. Lalong-lalo na pagkasama mo yung mga mahal mo sa buhay. May mga outdoor activities tayo. Pwede kayo dyan mag-volleyball, mag-sunbathing. Actually, kung papansin nyo, konti lang yung tao kasi po weekdays. So, mas magandang pumasyal dito ng weekdays. Ito na naman, ang ganda, ang linis. Diba? So, ano pang hinihintay nyo?